pimples ko, grabe. Kain po tayo. Ang ulam natin ay... Ano ba ito ang tawag dito? Longganisa. Longganisa with alamang. Ewan ko ba, lalaki ng alamang na to. Kain po. Ang sarap niya ka, mama. Ako nakain ko na lahat, ma. Napagod ako. Nag-ano kasi ako, naglinis ng bahay. Gawaing bahay. Wait lang. Alamang. Lagi Bakit lang. guys itong ano, alamang na to? 'Di ba? Yung alamang na ano, yung pag niloto mo siya parang napupula. Ito white siya. Bakit ganun? Ito, wala. Sorry sa kamay. Wala ka na pimples ko, ano ba yan? Sarap magkamay. Ayan si Daniela, oh. May guys, may bata dito. Oh. Hello. Dito ka, be, oh, sa upuan. Hi. Hello muna, bebe. Hello. May pa ganun